Yun. Masarap ba gaw? Saan na kayo si Gaw? Oh, ayun. Ha? Wow, ganda ng pwesto. Gaw! Aba! Kumakain ka ng mag-isa? Hindi mo ba ako naisip? Chicharon, Gaw ah! Damot mo naman! Hindi mo naman ako binibigyan, Gaw. Grabe ka naman. Actually, Gaw, yayayain sana kita. Kanina pa kita hinahanap dun. Nandito ka lang pala. Tawagan kita, Gaw. Hindi totoo yan. Tinatawagan. Gaw, ba't mo yung kinakain, Gaw? Alam mo ba mortal sin yung kinakain mo yung chicharon na yan nung walang sausawan, Gaw? Hindi mo nasabi sa akin, Gaw. Damot mo. Hindi ko ba nasabi sa'yo na binigyan ako ni Chicharon ni Totep? Yun. Binigyan niya ako, Gaw. Kay Totep din pala yan. Gabi ka, Gaw. Hinahanap-hanap ko yan, Gaw. Masarap daw yan, sabi nila eh. Ba't hindi mo ako bigyan? Hindi mo naman ibibigay yun eh. Ay, salamat. Ay, salamat. Tama na, Gaw. Gabi ka naman, isa lang to. Jakot, no? Gaw, masarap yung chicharon. Mas masarap yun kung gawa natin ng sausawan. Tama, Gaw. Pero hindi ako marunong, Gaw. Ako na bahala dyan, Gaw. I got your back. Wala na, finish na. Nice. Nice. So, ano pa? Goods. Gagawin tayo. Gagawa tayo, Gaw. Tara na, Gaw. Tirahin natin to. Ano pa ginagawa mo dyan? Alis ka na dyan. Hindi mo makalis. Hindi ka wala makaalis. Tulungan ginagawa. Hirap. Gaw, lalo kang bumimigat, Gaw ha. Habang dumadami yung ating luto, bumimigat ka. So, what's up, mananap? Mananap, what's up? Mga Gaw, mga bay. Mga Gaw, mga bay. So, ngayong araw na to, Gaw, may sponsor tayo. Yun. Chicharon ni Totep. Chicharon ni Totep. Sarap. So, ipapakita ko ang video, Gaw, kung paano ko to kinuha. Talaga? Pumunta talaga ako dun sa bahay niya, Gaw. Tingnan mo, Gaw, panoorin mo ang video. Yo, it's your boy. Yo, it's your boy, Taguro Brothers in the house, yo. Turog vlogger? Paano ba? Yo, what's up? What's up, mananap, mga Gaw, mga bay? Okay. So ngayon, kagagaling ko lang sa work. Pupunta ako dun sa kaibigan ko na may-ari ng isang chicharon ni Totep. Yung pinakamasarap na chicharon dito sa Jensen. So pupuntahan natin siya kasi nag-PM siya sa akin. Imumukbang ko daw yung product niya. Yun. Alam mo naman ako, syempre, tayong Taguro Brothers, marupok. Alas man ang bunga nga mo, ha? Syempre, oo, agad yan. Walang hindi. Kasi, working hard tayo eh. And yung sobra ng chicharon, gagamitin natin sa mga recipes natin. So, ano bang recipes ng mga chicharon? Syempre, meron tayong sisig. Meron tayong palabok, salad. Parang malabong salad. Spaghetti. Parang malabong din. Gago! Meron din tayo munggo. Ayun. Munggo. Talagay ko yun yung magiging next recipe namin, munggo. Paborito ni Duterte yun, mga Gaw, mga bay. Hindi natin ito patatagalin. Pupunta tayo sa bahay niya. So, samahan niyo ako. So, paano ba maging vlogger? Ganito. Hindi. Kakat ko na ito bigat. Gunggong! So yun mga Gaw, mga bay, dito na tayo sa bahay ni Totep. So itetext ko na lang siya, nandito na ako sa labas. Yo! Yan. So what's up? It's your boy, Taguro Brothers in the house. Vlogger na ba? Mukhang vlogger na ba ang intro? Ay, vlog din na siya, pre. Mukhang vlogger na, pre. Mukhang vlogger na. What's up, mananap, mga Gaw, mga bay? Ito nga pala ang may-ari ng chicharon ni Totep. Yun. Kami po ang Guwapings. Kahit hindi kayo mag-agree, kami may hawak ng camera eh. Siyempre. So, konti review lang tayo, mga Gaw, mga bay. So, bakit nga ba chicharon ni Totep to? Kasi naisipan ko parang wala pa yung chicharong laman dito sa Jensen. Yun. Yung mga chicharon from Bulacan, tsaka Cebu, wala pa rito. So ako nag-experiment dito kung paano gawin. Kaya Yun, chicharon ni Totep. Pakita natin to, guys. So, yan po yung product niya. Yan po. yung laman-laman. Yan. Sarap. Sarap. Tok-tok, kumakatok sa batok. Yun. So, yun, bakit nga ba Totep?
Kasi pangalan ko Joseph. Yun. Parang palayaw is Totep. Manfred Joseph Romero. Yes. So Totep ang palayaw niya, kaya naging chicharon ni Totep. So alam nyo kasi mga gaw, hindi nyo natatanong kasi wala naman talaga nagtatanong. Etong chicharon ni Totep ang pinakamasarap na chicharon, walang bias ha, na chicharon dito sa Jensan. Ang katumbas ng sarap nito ay sing sarap namin. Siyempre. Ang kakapal na mukha nyo. Ano ka nasisira, ulo? so yun mga gaw, mga bay, titirahin ko na to. So maraming salamat, pre. Maraming No salamat. problem. Mga gaw, mga bay. One last question na lang. Kailan mo ito-turn over yung negosyo mo sa akin? Siguro Hindi, joke lang. Sige na. napaisip tuloy ako doon. Natameme eh. So, yun mga gaw, mga bay. So, paano ba maging vlogger? Ganito. Alis na kami eh. Yun pala, Gaw. Ganun pala yung ginawa mo. Galing ko na, no? Galing mo. So, Oh. mga gaw, mga bay, titirahin natin to. Pero gagawa tayo ng sausawan. Gawa ni gaw natin. Yun, gawa ko. Siyempre. Gagawin ko yan para sa'yo, Gaw. So ngayon gaw, baliktad na naman. So dapat ako na naman ang magtatanong kung anong ano pang Gago, wala ko yun. ano pa hinihintay natin gaw? Ano ba yung hintay natin, Gaw? Tara! Yun mga gaw, mga bay, magmumukbang tayo as requested ni Chicharon ni Totep. Gagawin namin to bro, para sa iyo bro. Yes, para sa'yo, Miroy and Paula. Siyempre, ang Taguro Brothers nagluluto yan. Siyempre wala tayong lulutuin ngayon kasi magmumukbang tayo eh. So ang gagawin natin ngayon, ano bang kulang dito bro? Sausawan. Sausawan. Kailan? 1, 2, 3, go. Ha! Nandito lang sa likod. Ito yung ni-ready ko kanina, yung sili, garlic, at saka yung onions. Yun. Uy, excited ako go. Parang Baka masarap go. yung sausawan mo go. Anong kulang dyan go? Suka. Suka. Sigurado ka ba dyan go? Parang Asin, saan na yung asin? ay, asin. Oh, si. Go. Lagyan mo ng ano, go. Yung toto. Ito syempre, gagamitin natin to. Yes. The best. Lalagyan natin ng konti. Konti lang, go. Hindi ko Sorry go. Sorry, go. Saan ka pupunta? Sorry, go. Sorry go. Energy mo, go. Taas. Galing mo go. Galing mo go. Sabi. Sige na. So, ano? Subukan na natin. Subukan natin. Wait muna go. Try muna tayo. Siyempre. Ikaw muna, go. Yan ito. Ang maganda sa kanilang ano, no? Ang maganda sa kanilang chicharon kasi May laman yan. may kasabay na laman. Ang sarap ko. Masarap mo? Sarap. Yung totoo. Ang sarap. Wag daw. Manghang ba? Ito yung masarap na special na chicharon kasi may kasamang laman tsaka may kasama rin yun, balat. Manipis lang siya. Chicharon na Totep, sarap. Super sarap na ano niya. Ano ba? Nakatikim na ako ng maraming chicharon dito sa Johnson Go. Tsaka sa ibang lugar din go. Pero hindi ako nakatikim ng ganito kasarap go. Sarap to. Parang doon na sa adugaw. Parang yung nilagyan talaga niya ng yung mga seasoning nila. Hindi ko alam kung anong sekreto pero Yes. masarap talaga eh. Dito go magkakaroon yan. Susukitin mo yan. Yan. Yan dapat ko. Yan kayo lang nito. Yan. Yun. Masarap ba daw? Sabi ko na sa'yo. Go. Cheers na go. Go, lagot na go. Gusto ko lang sabihin ko. Gusto ko lang sabihin na pinagpapawisan na sa'yo. Diyos na tayo, go. Naawa na ako sa'yo. Ang pala.
Actually, maraming paggagamitan to. Ang chicharon. Pwede natin Sample. pulutan, di. Pwede to pulutan. Yes, pulutan. Pulutan. Sa inuman. Inuman. Siyempre. Merienda. Merienda, pwede din. Merienda, pwede. Pwede Netflix and chill. Mm. Yun yung sinasabi niya, Netflix and Netflix chill. lang, ha? Netflix lang ha. Tapos, ano pa ano? Netflix. Ah, Go. Pawis ka ata daw. mainit. Huwag mo na ulitin yung siligaw ha. Igang. Igang gaw. Igang go. Nabisaya gaw. Ano ba saya? Yeah, yun. So, yun mga gaw, mga bay. Maraming salamat sa lahat ng sumusuporta. Yes. Don't forget, like, share, comment, and subscribe. And click the notification bell. Ingat kayo. Yes. God bless. More power. And God bless. Tatak, Taguro Brothers.